SK1. Ito ang fuel filter nya, injection pump nya. Ito, bali bagong makina ito, kaya lang ayaw mandar. Yun kung anong problema. Titingnan natin ngayon kung bakit ayaw mandar. Actually, ito ang nagbibigay ng signal sa kanya. Itong pinaka-module ng pump. Pag walang signal yan, hindi yan naandar. Ito ang AGR nya. Pagka may nag-loose yan, hindi na talaga andar kasi yun ang magbibigay ng signal ito. Ngayon may kinabit akong wire. Tingnan ko kung gagana. Ito yan ang injection pump niya sa electronic. Ayan, nabibigay ng signal. Box nya naman hindi po matatagpuan tool kapila. Tingnan natin. Yan ang okay naman, hindi na natin check. Ng subida, masyadong